Bay, musarya, kaning nga video, kanang wala ni siya gipangandaman, kani siyang video instant siya kay kanang mahilig mo ko ng instant, mahilig mo sa ko ng walay script. So kaning nga video wala script. So kung magsikwat ni akong istorya karon, it's because wala ko script. At the same time, this is not sponsored or anyway, wala din ko yung nagsulti na ako. Kaning mga gamit akong iskutan karon is ako aning kaugulingong gamit. So, yes, ako ang kwarta. Anyway, let's hit it. So, bay, kanang mahilig mga ikog kanang kuan, mahilig tagalugay. Kanang ganahan kayong mga lights ba, kaya taga-shoot ako wedding ari and run and gun. Kanang set up kag lights niya man, shooting kag wedding and then balhin sa kaspikas kuan. So, ganahan ko akong gamit kay kanang gaan. Di siya bugat ba? Okay, gaan man. So, ganahan ko kanang easy to carry, easy to set up and everything. So, what I did first was got this, what's the name? Amaran 60X, which is a very good light. Akong gibuhat, gihimon ako arc mount para magdali ko set up ba sa light ba. Kani siya nindot siya kay makalight ka using NPF batteries nga padala niya or makadala kag kanang V-mount. Clip na mo ang V-mount akong gigamit diha. So ang V-mount is clip na ni mo ray. So na kay light, so imo lang i-plug sa likod. Kailangan ko ning light is it's very accurate, it's good. And inig kung magdadali ka, imong on din siya dayon. So ganahan ko niya, but the thing is ganahan ko gamay akong gears. So kas kadang mas gamay ang gears, mas dali doon, mas dali ka mag-set up. So, ipalit ko kaning kita mo man kanang Xeon G60. So, ako ni siyang gi-modify, gibutangan ako niya and all those, and gibutangan ako kanang tripod mount para paspas sa akong setup. But ang problema na ko is kada di ko ganas battery pag power kas kanang lang kag kanang power bank, and ang power bank dapat kusgan kay kung dili kusgan yung power bank dili sa siya musiga kanang hinay yan suga di siya ka 100%, and kanin siya mag-press ka 2 seconds pa before mo on. So, dali rin ang keys pero na di ko na sa delay nga 2 seconds. So, ko nga shit, sa may ganang pamaagi ani niya magbutang pa kog V-mount nga rin, mag-connect napay ka nang every minute ni mo mas-save pag setup sa mong gears. That will really help, especially run and gun, solo wedding videographer akong ginabuhat. So yeah, that's what I do. And I just found out about this one here, which is kaning ulanzi LT028. So nindot siya kay built-in battery. So di na ka mag-connect battery, wala na kay unsa-unsa. Inigpasiga nimo dito siga. Ya kanisa siya compared sa kaning kuan sa Amaran, basta ko ang Amaran. And mas gamay siya, although kani siyang Amaran is like 60 watts, kani siya mo'y 40 watts, so hinera siya. And ang pag-on mo, imo lang i-click diha. Kung nakakonect kag power supply, i-click lang nimo dito mo on na siya dito. And then kani kay naka internal battery man, so ana nimo di siya mo on dayon, imo pa ning tuyukon kani nga button kani before mo on. So the thing is kanang naglagot ko ba kay ganahan ko kanang naka-battery siya ng setup sa dito sa babo sa kanang light stand. Kung sugod na ang sayaw or kanang mag-speech, ako lang siyang i-on, ako din kinso nag-ana. Then realize na ko, mo di ay kay kung naani si mong bag, maglihok ni si mong bag, ma-press ni siya kaning button nga rin, maana ni siya diha. So mo-on ni si mong bag, so mag-init-init ni si mong bag, masunog imong gamit or kanang mahurot ang baterya. It's not ideal. Pero kung ana niya imo pang ituyok na siya fail safe ba, so nakabaw na ko sa ihang usefulness, but the thing is preferred ako ganang dito rag on ba, but either way it's good for it. It's a nice gear kanang nalingaw sa ko gamit niya, and ako siyang gibutangan kanang arca bottom para dito na akong taod sa akong light stand. This is a very good item, and nindot siya kung low light mong gamiton nga light dugay siyang blast. Ako lang problema is mo lagi kanang di ko ganahan nga paspas ining na ko napako lang i-click ba kay akong point is like wala na ko i-set up, maka-save ko every second while mag-setup ko for weddings. And also ang akong worry is what if mahot nang ko battery sa event, but later I found out na kining D-tap nga wire nga i-connect nimo sa V-mount na may option nga kanimoy tumoy kay para gamiton nimo sa kanang kuan sa Amaran. So I realized na ma-plug ra di siya ngari. So pwede nimo i-plug diha and then mag-charge ka sa V-mount. And the thing is, nakanindot ani niya is kanang pwede nimo i-plug na si mong bag, i-plug din mo sa ngari, i-plug mo sa V-mount, so mag-charge siya. By the time na naka sa location, tangon na nimo connect nimo dito. So yeah, it's a very good item. It's a very competitive. It's a bicolor also. So ang iyahang kanang temperature is lang hataon na to 100% ning subka na ko
Ang pinakaubos niya is 2500 Kelvin, and ang pinaka-cold niya is 6500. So this is 6500, this is 2500. So it's pretty cool. I like it. I think is kanang mura lang siya kanang nahiubos lang ko sa ihang power, especially kung hayag nga venue. But the thing is, you mostly use this in kanang ang venue is a bit dim, just to do a creative lighting. Kung hayag na yung venue, full blast 100 ako, side lighting para nito to couple. Pero most of the times, kung venue hayag kaya dako, nindot mo ginagka ng mga decorations sa mga uban ka na mga gagmay or ka ng mga bare nga venues wherein you have to like do creative lighting. Work na siya. But for now, I'll try to use this most of the time. I used this a wedding na mo last Saturday, which is a bit kanang hayag, but kamay rag-kick pero nag-create siya haze. Although it's nice, I haven't tested it that much. As of now, tungod sa iyang kaning mag-on ka niya I kind of prefer this just because of the size. Naka-add yung size and yung power compared ani, but kanito niya is the battery is built in, so I don't know. I'll think about it. Pero kaning Amaran, kaning aperture one is this is one of the best lights I have. But the thing is, kung mag-run and gun ko shoot, kumpara ni mong weight, mas dako gining usa, mas bugat siya gamay. Kaya plastic ni siya, oh. Nya kani siya kay murag puthaw giba. Pero nakapaitan niya ang ihang kanang mount nga ri is nigtuyok ni wala ka kabawog asa mo ungot ba, ni ungot na ba or kinang pakamutuyok, wala siya kanang click bar, wala siya lock. But either way, it still works. And yes, I'll test this more. I can't get a definitive feedback, but as of now, yeah, this is good. This is just not the perfect one, but nindot siya kay na siya battery. So mura yung selling point yung battery, which is very handy if you're shooting lighting. So which is very handy if you're shooting run and gun and you wanna size down your stuff. So di na ako magdagla yung V-mount in case putang na ako sa auto, putang na ako sa bag. So muna siya. Not sponsored anyway, I'm just talking about it. So again, the item is ulanzi 40 watt LT028. Di ko memorize mo sigutan now. Anyway, that's it for now, guys. See you again some other time. Daghan pa kayo backlog so na ako ma-edit, bro. See ya.